Nice, sana. Ay gwapong swimming pool diri sa Bugo. Ila brother Pagkanindota Ursa. ilang brother Rosal ni. Nindot kay ang view. Pero tinindotag view. Oh. Way nangaligo ron. Ila ka pa rin ako to po. Oh, nga to dito. Cottage. Dapat may barak-barak ko dito pa. Ikod, nindot ko na tayo, dos dagat. Ang bata. Muni si diri sa Hagnaya Resort. Hagnaya San Remigio. Ay mga cottage tag 25 na apoy 19 kapin. Apil na swimming pool. Perting indota.